yan, Bart. Gwapo. Sige, at least nasatisfy ang imo nga pan. Dito sa normal nga ano. Oo, sa highway lang. Maliko kita. Tapos may madulhog, may taklat lang gid. Puro simento Na pero Okay, kamay. Okay. Pagkabuta sa babaw, pwede na pakapapicture tayo sa may ngalan. Tapos may dulog naman sa beach na. Okay. Alright? Okay. Paunahon mo kanay, tapos mo pagsunod mo. Okay, nagdulog. At least mga 3 kaspan paunahon mo. Sige. Natawon mo kanay. Okay. Sa video. Welcome sa Tutong Bulog. Sunod na ang motor. Woo! Pre, ano to pre? Madron, siya to pre? Nga panorama. Para sabi. Dulugon ginada pre? Oo. Yuga? Siguro na wala na nasang ano. Programa mo na oh. Ang ano? Ang lagyan, ang panaog. Ay hindi. Ang diretso lang, isa lang ka diretso nga naog. Okay. Kaya liko-liko, kasi isa lang ka diretso naog, tapos ano na siya tayo. Do presto sang gisakaan ta, hindi man. Do mo ged. Gamay lang gid pero mas taklad dun pag isa katama. Okay. Mas taklad pag ina sa magbalik. Hindi ka nakalagaw. Hindi ka nakalagaw. Gani. Game ah.
Dito ta. Okay guys, so this is Sinoguara Beach Resort, yo. Yan sa Ivan kasi dirita. Di mahulugan ano pre? Galing lang yan. Oh. Kay kinala niya na isang ano pre? Saan? Yung iyab lang stand, gamay-gamay. Stand. Ano kinanglan mo tong compound? Kinanlan ko sang Compound? oo. Fight. Uy, Nice. yan.